Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, walang alagad na higit kay sa kanyang guro at walang aliping higit sa kanyang Panginoon. Masayahan ang alagad na matulad sa kanyang guro at ang alipin, na matulad sa kanyang Panginoon. Kung ang puno ng sambahayan ay tinawag nilang Beelzebul, lalo na nilang aalimurahin ang kanyang mga kasambahay. Kaya huwag kayong matakot sa kanila. Walang natatago na di nalalantad o nalilihim na di mabubunyag. Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim, ulitin ninyo sa liwanag. At ang, ibinulong, ibinulong sa inyo ay inyong ipagsigawan. Huwag ninyong katakutan ng pumapatay ng katawan, ngunit hindi nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo'y ang nakapapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Hindi ba ipinagbibili ang maya ng dalawa isang pera? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong ama. Maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa libo-libong maya. Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Atin pong balikan ang kwento ng mabuting balita no, na sinimula natin noong lunes. Sa kwento po ay nagsimula ito sa pagpapagaling ng Hesus sa babaeng may labing dalawang taon ng dinudugo at sa pagbuhay niya doon sa anak ng pinuno ng mga Hudyo na doon ay sabi ni Kristo no, tum, ay dahil sa iyong pananalig kaya ka pinagaling dahil sa pananalig ng pinuno ng Hudyo kaya't muling nabuhay ang anak nito na namatay na. At dahil doon, kumalat ang balita sa buong kalupaan, kaya't mas dumami pa ang mga taong lumalapit no, at no, kumbaga naghahangad na maka, makatanggap din ng biyaya mula kay Kristo. Kaya't ang sabi ni Kristo nung Martes, sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Kaya ang sabi po niya, idalangin ninyo na sa may-ari na magpadala siya ng maraming manggagawa sa kanyang anihin. Kaya nung Miyerkules ay pinangalanan ni Kristo ang labing dalawang alagad, no? yung pinili at ito'y binigyan niya ng kapangyarihan para magpalayas ng mga demonyo, magpagaling ng mga may karamdaman. No? Kaya po no, dito sa pagdating ng Webes, ito na po yung kanyang habilin o mga instructions naman. Ang sabi po ni Kristo, pagalingin ang mga ketongin, palayasin ang mga demonyo, buhayin ang mga patay, wag nang magdala ng mga no, ng salapi, ginto, pilak, o maging ng mga lukbutan. wag na rin magdala ng supon sa inyong paglalakbay o bihisan o pampalit. Kaya po kahapon, biyernes, ay muli no, ipinagpatuloy ni Kristo ang kanyang pagbibigay ng instructions. Pero yung paalala ni Kristo kahapon, sabi po niya, maging matalino kayo tulad ng ahas at maging matapat kayo gaya ng kalapati. Diyos sa kanilang pupuntahan, maraming manguusig, maraming maninira, maraming hahagupin sa kanila. Kaya ang bilin ni Kristo, maging matalino gaya ng ahas at maging matapat gaya ng kalapati. Kaya po ngayon, sa pagtatapos ng linggong ito, na sabi ni Kristo, huwag ninyong isipin, saan ba itong ating... Walang alagad na higit kaysa kanyang guro at walang aliping higit sa kanyang Panginoon. Masiyahan ang alagad na matulad sa kanyang guro at ang alipin na matulad sa kanyang Panginoon. Na parang pinapaalalahanan ko no, na laging ano man ang tagumpay, ano man ang marating nila, ano man ang kanilang maabot laging iisipin ng mga alagad dapat na sila ay alipin lamang ng Panginoon. Sa termino natin, ito yung tinatawag natin, yung yung laging keep your feet on the ground. na Huwag lalaki ang ulo. Kasi doon tayo kadalasan na nasisira. Kaya nga ang sabi, 'di ba, kahapon, maging matalino gaya ng ahas at maging matapat gaya ng kalapati. Kasi madali pong masilaw ang isang tao kapag hindi na nag-iisip. No, po pwedeng, pwede kang masuhulan, pwede kang mabulungan, pwedeng may magsabing, bakit ka pala lapit dyan sa poong nasareno? Eh, kayang-kaya naman natin to Hindi natin kailangan ng Diyos. Na no, madalas nga, no, konting tagumpay lang, Nakagraduate nga lang, lumaki na ulo. No? Nagkatrabaho lang, nagkaroon lang ng bahay, kotse, eh, ang tingin sa sarili, napakataas na. Na parang magkaiba na ng, no, ng agwan, ng pamumuhay, ay hindi, mayaman ako, mahirap ka. Huwag mong kalimutang tumapak pa rin sa lupa. At huwag mong kalimutang tumatapak ka pa rin talaga sa lupa na anuman ang mayroon tayo, no, siyempre, no, wala namang kasing pinabayaan ng poong Jesus sa sareno. Walang nabigo lumapit sa poong nasareno. O bakit tayo nagkakaproblema? Eh baka nagiging mataas na ang tingin natin sa ating mga sarili. At nakakalungkot na no, matapos tayong maglulumuhod, mag-uumiyak, makiusap, magmakaawa, sa Nasareno, na nabigyan tayo ng ating mga kahilingan kapag naipagkaloob na marami na tayong dahilan o mga excuses para hindi na pumunta sa simbahan at to the point na magsasarili na lang tayo kasi hindi na natin kailangan ang Diyos kasi minsan kapantay na natin ang Diyos o gusto pa nating higitan ang Diyos muli ang anumang meron tayo wala wala 'yan at hindi natin makakamtan 'yan kung hindi dahil sa Diyos. Amen.